Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kado. Taong 1956, Lavezares, Samar. Bago pa man pumutok ang ikalawang pangdaigdigang digmaan, bantog na ang pangalan ni Kado sa malaking parte ng Samar. Marami ang takot at ilag sa kanya dahil sa pagtataglay niya ng karunungan ng kaliwa. Ayon sa mga sabi-sabi, may dugong aswang itong si Kado. At kagaya ng mga pangkaraniwang antingero, marami rin itong taglay na karga sa katawan. Yun nga lang, lahat yon ay purong kaliwa. Gayunpaman, hindi katulad si Kado ng ibang mga kalahi niya na madaling magalit sa mga taong walang kalaban-laban sapagkat ang pinaka-pinagkakainteresan lamang niya ay yung mga taong may alam din sa lihim na karunungan. Naniniwala siya, ang mga walang kalaban-laban ay hindi magandang paglaanan ng oras. Bukod sa wala siya ritong makukuha, ibinababa lang niya ang level niya sa mga ito. Kaya naman kapag gusto niyang makipaglaro, dumadayo siya sa kung saan-saan para maghanap ng antingerong makakatunggali. Minsan nakikipaglaro rin siya sa kanyang mga kauri, pero hindi ito madalas mangyari. Nga pala pinuno, konting description lang sa buhay at kakayahan ni Kado. Isa kasi ito sa pinaka-importanting bagay ng kwento para maunawaan ninyo kung bakit siya kinakatakutan ng mga taga-Samar. Kung hindi ninyo na itatanong, lumaking ordinaryong bata lang itong si Kado. Kagaya ng iba, buong kabataan niya itinuon niya sa kanyang mga kaibigan at pagtulong sa kanyang pamilya. Ordinaryo lang ang kanilang pamumuhay noon, kaya ni minsan hindi sumagi sa isip niya na aabot siya sa ganoong estado ng buhay niya. Dagdag pa niya na, nagsimula ang lahat nung bumaba ang tiyuhin niyang rebelde. Nanirahan ito sa kanilang tahanan ng ilang araw na halos wala silang kaide-ideya sa mga pinagdaanan nito sa bundok. Dumating ang isang umaga, bigla na lamang itong sinugod ng pangkat at mga kalalakihan sa bahay nila. Agad na pinagtulungan ng tiyuhin niya habang kinakaladkad ito papalayo. Sinubukan naman itong pigilan ng kanyang ama pero nang masipat nito ang nanlilisik na mga mata ng individual, nakaramdam ito ng matinding pagkasindak. Bagay na naging daan upang wala na rin silang magawa. Pagkaraan ng 2 gabi, nakita na lamang nila ang tiyuhin niya na nakabitay sa sanga ng puno ng mangga, wakwak na ang dibdib at nawawala ang mga binti at braso. May karatula ring nakasabit sa leeg nito na nagsasabi ng, "Pinagnakawan ko ang angka ng mga aswang. Wag na wag niyo kong tutularan." Nang mabasa ito nila Kado, hindi sila nagkaroon ng lakas ng loob na akuin ang bangkay. Sa halip ang ginawa nila ay magpatulong sa mga taga-baryo upang mailibing ito ora mismo. Matapos nun, iniwasan nilang banggitin ang pangalan ng kanyang tiyuhin upang hindi matunugan ng mga nilalang na meron silang malapit na ugnayan dito. Ngunit sa kasamaang palad, ilang buwan lang ang lumipas, nagkaroon ng ideya ang mga nilalang ukol sa kaugnayan nila sa tiyuhin niyang pumanaw. Bagay na naging daan upang gambalain sila nito ng gambalain hanggang sa tuluyan ng balutin ng salot ang katawan ng kanyang mga kapatid. Nung nangyari ito, agad itong nagkaroon ng malubhang karamdaman na kahit ang mga albularyong kakilala nila, hindi man lang nagkaroon ng tsansa upang ito ay matulungan. 1 linggo ang lumipas, namatay ng sabay-sabay ang 4 niyang kapatid. Hindi nagtagal, di na rin nakayanan ng kanyang mga magulang ang sakit at matinding pagdadalamhati. Akala niya noon, makakaligtas ang mga ito sa ganoong sitwasyon, pero sa kasamaang palad, hindi yun nangyari. Nung mataon kasing di na nagtatrabaho ang tatay niya,
napilitan siyang maghanap buhay para sa kanila. Hanggang sa kalaunan, hindi na niya namalayan ang pagpapatiwakal ng mga ito na siya namang naging dahilan upang magdesisyon ng dalawa na magbigti sa loob ng kanilang tahanan. Nung mawala ang mga magulang niya, pakiramdam niya wala nang naghihintay na hinaharap sa kanya. Ninais na rin niya noong sumunod, kaya naman habang pinaglalamayan ang mga ito, palihim siyang umakyat ng bundok upang doon tapusin ang kalbaryo ng kanyang buhay. Hindi na nahirapan noon si Kado na magbigti dahil nga sa matinding desperasyon na tapusin na ang lahat ng nararamdaman niyang bighati. Ang kaso lang, nung lumampiti na siya sa sanga ng puno, di niya man lang naramdaman na nawawalan na siya ng hininga. At ang mas nakakapagtaka pa, kahit napakahigpit na ng tali sa leeg niya, may malay pa rin siya. Ilang minuto ang lumipas. Naramdaman ni Kado ang kakaibang pamamaraan niya ng paghinga. Hinanap niya kung saan lumalabas ang hangin hanggang sa matuklasan niya ang mga butas sa pagitan ng kanyang tadyang. Kapansin-pansin na rin ang pangingitim ng kanyang mga balat na parabang may kung anong masamang elemento ang nakasapi sa kanyang katawan. Sa puntong yun, hindi niya maiwasang maalala ang mga nakasulat sa karatula na nakasabit sa labi ng tiyuhin niya. Bagaman wala siyang ideya, may kutob siya na maaaring sa kanya napunta ang bertud na ninakaw ng tiyuhin niya. Ang hindi niya lang maisip, bakit sa kanya ito ibinigay? Gayong pwede naman itong gamitin ang bertud upang iligtas ang kanyang sarili. Magmula noon, isa ito sa mga hindi naresolbang misteryo sa buhay niya. At dahil na rin sa bertud na kanyang tangan, kung kaya't nakapagpatuloy siya. Alam ni Kado na panibagong buhay ang ibinigay sa kanya. Kaya kahit masakit, sinikap niyang kalimutan ang kanyang mga nakaraan. Ilang taon din siyang nagpagala-gala noon sa kabundukan at mga karatig bayan para hanapin ang kanyang sarili. Kasabay ng kanyang paghahanap ay ang unti-unti namang pagkapit ng bertud hanggang sa kalaunay nabigyan na siya nito ng abilidad. Sumapit ang ikalawang pangdaigdigang digmaan. Dito na siya nagkaroon ng pagkakataon upang ipamalas ang kanyang lakas. Sa kasagsagan ng Giyera Pinuno, marami siyang dayuhang kinain at pinatay. Ayon sa kanya na, ang ginawa niya noon ang nagsilbing langis upang mabuo niya ang kanyang pagkatao sa pangkasalukuyang panahon. Pagtatapat pa niya na, noong nagsisimula pa lamang siya, may mga antingerong tumulong sa kanya. Ito ang nagsilbi niyang gabay upang magkaroon siya ng dagdag kaalaman pagdating sa mga mutya at agimat. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, ginagamit lang din pala siya ng mga ito. Nung lumakas na kasi ang kanyang abilidad, tila bang nagsilbi na siyang sandata ng mga antingero. Ginagamit siya nito para patayin ang mga kauri niya hanggang sa hindi na niya nasikmura ang ganoong sitwasyon. Sa bawat misyon niya kasing ginagawa, nakikita niya mismo kung papaano magmakaawa ang mga nilalang na binabawian niya ng buhay. Noong una, ipinagsasawalang bahala niya ang tungkol dito. Pero nung utusan siya ng mga antingero na patayin ang isang pamilya ng aswang na hindi kumakain ng tao, dito na siya naglakas loob na sumalungat. Buong tapang niyang kinumpronta ang mga ito hanggang sa nagpang-abot na sila. 4 kontra 1 ang naging estado ng laban, kaya naman hindi ito naging madali para sa kanya. Idagdag mo pa rito ang malalakas na agimat at mutya nito, kaya naman hindi niya maipagkakaila na muntik na rin niya yung ikapahamak. Gayunpaman nagtagumpay pa rin siya, subalit ang naging kapalit ng lahat ay ang pagkawala ng paningin niya. Tama kayo nang narinig, nabulag noon si Kado. 2 taon din niya itong pinagtiisan hanggang sa may bumulong sa kanyang espiritu ukol sa abilidad niyang magmilagro. Nung malaman niya ang tungkol dito, para siyang nabuhayan ng pag-asa
Dumaan ang mga buwan. Wala siyang ibang pinagtuunan ng pansin, kundi ang paghahanap sa sangkap ng milagrong narinig niya. Kalaunan, dito niya na nalaman na ang sagot sa kanyang mga problema ay ang dugo na nananalaytay sa kanyang kalooban. Nang ipatak niya ito sa kanyang mata, agad na bumalik ang kanyang paningin. At nung mangyari ito, doon na tuluyang nagbago ang buhay niya. Malayo ang nilakbay ni Kado bago niya narating ang lupain ng Lavezares. At kaya lang naman siya rito nanatili ay dahil sa dito niya nakilala ang babaeng nagbigay ng panibagong pag-asa sa kanya. Nung makilala niya si Maria Pinuno, tila ba lahat nagbago. Nakalimutan na rin niya ang masasamang nakaraan ng buhay niya, kaya kahit papaano nagkaroon sila ng mapayapang pamumuhay. Yun nga lang, nung magkaanak sila, bumalik na naman ang tadhanang halos 1 taon din niyang iniwasan. Ayon sa kanya, na sa kasagsagan ng pagdadalang tao ng kanyang asawa, hindi lang mga aswang ang napapadpad sa lugar nila. Minsan dinadayo rin sila ng mga antingero, gawa ng alam ng mga ito na isang masamang bata ang dinadala ng asawa niya. Matinding pakiusap noon ang ginawa niya, hanggang sa hindi na rin niya napigilan ang kanyang sarili. Dala ng galit at puot laban sa mga ito, pinagpapapatay niya ang lahat ng mga antingerong nagagawi sa bahay nila. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't unti-unti na ring nakilala ang kanyang pangalan, hanggang sa muli na naman itong naging matunog sa hanay ng mga antingero. Dagdag pa niya na, ilang buwan din siyang nakipaglaban sa mga ito, bago niya nabuo at naitatak ang takot sa kaluluwa ng lahat ng kanyang kalaban. Nang maisakatuparan na niya ito, wala nang naglakas loob na gumambala sa kahit na sino sa kanyang pamilya, at doon na rin nagsimula, nakatakutan siya ng mga taga-Samar. Sa pagsapit ng taong ito, marami nang kinikilalang tauhan itong si Kado. Wala na rin ang takot sa katawan niya, dahil alam niya sa kanyang sarili na wala nang makakatalo sa kanya. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman na habang kampante siyang namumuhay, may isang pangkat na palihim na tumutugis at naghahanap sa kanyang bakas. Hindi niya kasi naisip noon na ang pinagnakawan pala ng kanyang tiyuhin ay nagkaroon ng ideya ukol sa posibleng kinaroroonan ng mutya na ninakaw nito sa ang kanila. Pagtungtong ng buwan ng Agosto, wala pa rin kaide-ideya si Kado ukol dito. Kahit papaano, kampante naman siya, gawa ng marami siyang kasamang nakapalibot sa lugar nila. Akala niya wala nang makakapasok dito nang hindi niya natutunugan. Pero isang hapon, bumisita ang pamilya ng aswang na nagbabantay sa entrada ng baryo. Pagsilay niya sa mga ito, agad naman niya yung pinapasok sa loob ng bahay para makausap. Maya-maya pa, nang magkaharap na sila, agad na inilahad ng padre de pamilya ang tungkol sa napadaang grupo ng mga aswang bandang 1:00 ng madaling araw. Hindi sila nagkaroon ng lakas ng loob na harangin ang mga ito dahil naramdaman nila na gabunan ang bawat miyembro ng grupo. Alam niya kasi Pinuno, kahit hindi sila mga pangkaraniwan, meron pa rin silang sinusunod na batas. Marunong din silang tumingin ng kanilang kaantas at likas na sa kanila ang pagrespeto sa mga nakakataas. Kaya nang masipat nila ito, lahat ng bantay na kasama ng pamilya nakibit balikat sa mga nakita nila. At sa halip na tanungin ng mga dayo, binigyan pa nila yon ng pagkain pagdating sa kanilang mga tahanan. Nung matanggap na ito ng mga nilalang, isa sa mga ito ang nagtanong sa kanila ukol sa kanya. Nang marinig ito ng kanyang mga kasama, agad nitong itinuro ang bahay niya. Inakala nga nilang bibisita ito noong mismong gabi, pero nakapagtatakang hindi man lang ito nagparamdam sa kanya. Nang marinig naman ni Kado ang sinabi nito, kalmado naman siyang sumagot dito ng,
Kung gayon ako pala ang sadya nila. Nakakapagtaka lang, kung wala silang masamang pakay, bibisita sila noong gabing tinanong nila kayo. Utusan mong maghanda ang grupo. Pag-igtingin niyo ang paglilibot sa baryo at lahat ng kahina-hinala, ipagbigay alam niyo kagad sa akin. Huwag niyo ito yung pagsawalang bahala dahil posible na ang grupong yon ay may masamang binabalak sa ating lahat. Pagkarinig naman ng lalaki sa kanyang sinabi, agad naman itong tumango kasabay ng pagsagot nito ng, "Masusunod, mangkado." Pagkasambit nito ng mga kataga, dali-dali naman itong umalis. At sa pagsapit ng gabi, naging abala ang kanyang mga kasama sa paglilibot at paghahanap sa mga nilalang na nakapasok sa lugar nila. Yun nga lang, kahit nalibot na nila ang kasulok-sulukan ng lugar, hindi pa rin nila ito nakita. Wala ring naibigay na ulat ang kanilang mga tagapagmasid, kaya inakala nila na umalis na ang mga ito sa lugar nila. Ngunit makalipas ang gabing yan, natagpuan nila ang isa sa kanilang mga kasama na inaagnas na sa likod ng kakahuyan malapit sa sentro ng baryo. Sa estado nito, para itong nilapa ng kung anong mabangis na hayop. Napakasangsang na rin ang amoy nito, tapos punong-puno ito ng malapot na laway. Nang mabalitaan niya ang tungkol sa bagay na yan, dali-dali naman niya itong pinuntahan. Pagdating niya roon, halos manlaki ang kanyang mga mata nang maramdaman niya ang kakaibang presensya na may pagkakahalin tulad ng sa kanya. Hindi siya rito maaaring magkamali, kaya naman agad niya itong nilapitan para makiramdam at maghanap ng bakas sa paligid. Ilang minuto lang ang lumipas, nakita niya ang isang itim na kuko na nakabaon sa leeg ng pumanaw nilang kasama. Pagkuha niya rito, doon na rin niya nakumpirma ang kanyang hinala. Walang sabi-sabi, agad niyang inabisuhan ng kanyang mga kasamahan na itigil ang ginagawa nilang paghahanap. Dagdag pa niya na, kaya nila yun gagawin ay para hindi sila mapahamak. Bukod sa hindi nila kaantas ang mga umaaligid na kalaban, posible ring magdulot lang ito ng mas malaking pinsala sa kanilang hanay. Iniiwasan niya itong mangyari, lalo pat kagaya niya, meron din itong mga pamilyang binubuhay. Nang marinig naman ito ng kanyang mga kasama, di naman ito nagdalawang isip na sumang-ayon sa nais niya. Matapos ang naging pag-uusap, agad namang lumikas ang mga nilalang patungo sa lupang sakop ng kanyang teritoryo at tahanan. Batid kasi ng mga ito na yon ang pinakaligtas na lugar na pwede nilang paglagihan pansamantala. Pero yun ang akala nila, dahil bago pa man lumubog ang araw, nakita na nila ang pangkat na naglalakad papalapit sa lugar kung saan sila lumikas. Bit-bit ng mga ito ang dalawa sa kanilang kauri na kasalukuyan na noong hindi makilala dahil sa tindi ng pinsala sa mga katawan nila. Ramdam din nila na nang hihina na yon ang husto, kaya naman ang masipat ito ni Kado, hindi siya nagdalawang isip na lumapit sa pangkat. Pagharap nila rito kasama ng mga pinagkakatiwalaan niya, agad niyang tinanong ang mga ito ukol sa pakay nila. Nang marinig naman ito ng pinuno ng pangkat, walang pagdadalawang isip itong sumagot sa kanya ng, "Wala kaming ibang kalaban kundi ikaw. Matagal ka na naming hinahanap, Kado. At ngayong nakita ka na namin, hindi ka na makakapagtago. Hindi mo ba alam? Tangan mo ang pinakamahalagang kayamanan ng aming angkan. Ninakaw ito sa amin ng tiyuhin mo. At sa paglipas ng mga taon at buwan, naiwan kaming naghahanap nito. Matagal kaming nag-aral at nagsaliksik hanggang sa malaman namin na pagmamay-ari mo na pala ang bagay na aming hinahanap. Hindi ko sukat akalain na ang isang uhuging batang kagaya mo ang magtatangan ng pinakamalakas na kapangyarihan ng aming angkan. Gayunpaman, huwag kang mabahala, Kado.
sapagkat ngayon palang sinisigurado ko na sa'yo na walang mangyayaring masama kung susunod kayo sa lahat ng sasabihin ko. Huwag kang mag-alala. Hindi ka mamamatay sa aming gagawin. Simple lang ang hangad namin at yun ay mabawi lang na alam naming sa amin. Dahil sa sinabi nito, hindi na nakaimik pa si Kado. Marami ang sumagi noong katanungan sa kanyang isipan, kaya naman hindi niya maipagkakaila na siya ay naguguluhan na. Batid din niya na hindi magiging maganda ang kahahantungan ng lahat kung sakali mang magmatigas siya sa pangkat. Kaya kung gusto niyang hindi mapahamak ang mga mahal at malapit sa kanya, obligado siyang sundin ang nais mangyari ng kanyang mga kalaban. Ilang minuto pa ang lumipas. Bahagya naman siyang napasilay sa mga ito nang marinig niyang muling mag-uwika ang pinuno. Bibigyan kita ng 3 araw para pag-isipan ang mga sagot mo. Sana Kado sa araw na yon, magkasundo na tayo. Tandaan mo, pareho tayong biktima. Ikaw gusto mong protektahan ang iyong pamilya. Habang kami naman, gusto naming mabawi ang alam naming sa amin. Hindi mo kami kalaban, kaya walang rason upang ikaw ay magmatigas. Sa bandang huli, Kado, hindi sa'yo ang biyayang yan, kaya wala kang karapatan na tumutol at tumanggi sa aming mga kagustuhan. Pagkasambit nito ng mga katagang yan, agad namang umalis ang pangkat. Nang makalayo na yon sa kanyang tahanan, naiwan siyang tulala kasama ang kanyang mga pinagkakatiwalaan. Halos kalahating oras ding binalot ng katahimikan ng paligid bago niya ito tuluyang binasag. Para hindi panghinaan ng loob ang kanyang mga kasama, di siya nagpakita ng kahit na anong panghihina. May paninindigan niya pa ring hinarap ang mga ito habang inaabisuhan na magiging maayos din ang lahat. Dagdag pa niya na kahit malalakas ang mga kalaban nila, hindi sila magiging sunod-sunuran sa mga ito. Inabisuhan din niya ang kanyang mga kasama na mali ang pangmamaliit na ginawa ng mga dayo sa kanya dahil wala itong ideya sa mga alas na hawak niya. Nang marinig naman ito ng kanyang mga kasamahan, halos panay naman ang ginawa nitong paghiyawan. Yung iba nagbubunyi na, animoy hawak na nila ang tagumpay. Nang masipat naman ito ni Kado, tsaka pa lamang siya tumahimik. Ito na rin ang naging hudyat para pumasok siya sa loob ng bahay kasama ang mga taong pinagkakatiwalaan niya. May magaganap kasi noong pagpupulong ukol sa kanilang mga gagawin. Nang maisarado na nila ang pinto, umupo sila sa harapan ng malaking mesa. Mula roon pansamantalang napatahimik ang kanyang mga tauhan upang maghintay sa mga susunod niyang sasabihin. Pagbalik niya sa kinaroroonan ng mga ito, nasipat ng mga tauhan niya ang lumang baul na dala-dala niya. Paglapag niya nito sa mesa, agad namang nagtanong ang isa sa kanyang mga kasama. Nga pala pinuno, siyam sila noong nagpupulong. Hindi rin kasi biro ang kanyang mga tagasunod at sa sobrang dami nila, may mga kasamahan pa sila noong naninirahan sa mga karating lugar. Ito kasi ang naging pamamaraan ni Kado upang hindi siya katakutan ng kanyang mga kauri. Ito rin ang kanyang naging daan upang hindi mapinsala ang mga aswang na wala namang ginagawang masama. Batid din niya na hindi naging madali ang proseso, pero sa katagalan labis-labis siyang nagpapasalamat dahil nagbunga ng maganda ang lahat ng bagay na kanyang pinaghirapan. Amang Kado, ano ang laman yan? Hindi ko ho kasi maisip na sa tagal ng ating pagsasama, meron pa pala kayong tinatago na bagay na hindi namin alam. Mga agima to ng mga antingerong napatay ko noon, Turo. Bendisyonado na ito ng kapangyarihan ng kaliwa at bawat isa sa mga ito nagtatanga ng hindi masukat na kapangyarihan. Lahat kayo makakakuha nito, kaya huwag kayong mag-alala. Matapos niyang magsalita,
ipinagpatuloy na niya ang kanilang paksa. Maraming saklaw ang naging plano nila upang masiguro na ang hanay nila ang magkakaroon ng lamang sa kanilang mga kalaban. Bagaman alam niya na purong gabunan ang mga ito, ni minsan hindi siya nakaramdam ng anumang takot at pagkabahala. Hindi naglaon. Pagkatapos naman ng mahaba-habang pagpupulong, nagsimula na ang salitan ng mga bantay. Siya naman noon, payapa nang nagpapahinga kasama ng kanyang pamilya. Pagputok ng madaling araw, umalis siya sa pugad nila. Marami ang nagtanong kung saan siya pupunta, pero ni isa wala naman siyang pinagsabihan ukol sa kanyang pupuntahan. Para kay Kado, mas mainam na ilihim ang ganoong impormasyon nang sa gayoy hindi ito mabunyag sa hanay ng kanilang mga kalaban. Bilang mga gabunan kasi ang mga nilalang, inaasahan na niyang may iniwan itong tagapagmasid sa kanilang pugad. Isang buong araw din siyang nawala sa kanila, kaya naman nang mapagtanto ito ng kanyang mga kasama, marami na ang nag-alala. Ngunit kahit gano'n ang nararamdaman nila, ni minsan ay hindi sila nagduda. Alam nila na babalik ang kanilang pinuno, kung kaya't kahit alanganin na sa oras, pinili pa rin nilang manatili. Pagtungtong ng ikatlong araw, wala pa rin silang balita kay Kado. Marami nang sumubok na maghanap sa kanya, pero wala yung nakitang bakas na pwede nilang sundan. Kaya naman sa bandang huli, pinili ng mga nilalang na bumalik sa kanilang lugar upang makatulong sa kanilang mga kasama. Yung 9 na tauhang pinagkakatiwalaan naman niya, naging abala na rin sa paghahanda ng kanilang hukbo. Kagaya ng napag-usapan, walang takot na kinaharap nito ang kanilang mga kalaban. Habang nangyayari ang engkwentro, nagmamadali namang bumababa ng bundok itong si Kado. Lingid sa kaalaman ng kanyang mga kasama, binisita niya ang kakilala niyang ermitanyo para humingi ng dugo nito. Ayon kay Kado, misteryoso ang pagkatao ng nilalang na yon, pero ramdam na ramdam niya ang kapangyarihan ng diwata ng kadiliman na namumutawi sa loob ng katawan nito. Ayon sa kanya, kapag nanganganib ang buhay niya, ito ang una niyang nilalapitan para kumuha ng lakas. Kapag kasi nakainom siya ng dugo nito, lahat ng natutulog niyang abilidad ay bigla na lamang nabubuhay. Nagkakaroon din siya ng abilidad na pamahalaan ang mga kakayahan at estilong minsan niyang nakita na ginamit ng mga kalaban niya. Dagdag pa niya na, yon ang pinakamalakas niyang abilidad, kaya kung may makatalo rito, malugod niyang tatanggapin ang kanyang kamatayan. Ilang oras ang lumipas. Aminado siya na mahuhuli siya. Sumapit na lamang ang 6:00. Hindi pa rin niya matanaw ang kanilang lugar. Kaya naman paglubog ng araw, dali-dali siyang nagpalit anyo upang mas maging mabilis ang kanyang pag-usad. Ilang minuto bago sumapit ang 6:00 ng gabi, nadatnan niya ang karumal-dumal na pangyayari sa kanilang pugad. Marami na ang kabahayan ng nasusunog, tapos kitang-kita niya ang mga kasama nilang nakabulagtana. May mga tauhan na rin siyang napaslang ng mga gabunan, tapos parang nangalahati na ang bilang ng puwersa nila. May mga kasamahan na rin siyang napilitan ng lumikas kasama ng kanilang pamilya. Kaya naman ang masipat niya ito, dali-dali siyang lumipad papabulusok. Paglapag niya sa lupa, agad niyang sinugod ang gabunan na nakikipaglaban sa mga kasama niyang pumoprotekta sa kanyang pamilya. Paghawak niya sa leeg nito, agad naman niyang inalis ang puwak nito, sabay dukot sa tumitibok nitong puso. Matapos nun nilamon niya ito at sa isang kisap mata nakuha niya ang wangis at abilidad nito. Yon ang ginamit niya para makalapit sa panig ng kanyang mga kalaban at para mailipat doon ang lugar ng digmaan. Hindi nagtagal, nang mapansin naman siya ng mga gabunan, agad naman siya nitong pinagtulungan. Pagsilay naman niya sa mga ito,
Napangisi lang naman siya kasabay ng pag-wika niya rito ng, Isang malaking pagkakamali na bigyan ako ng sapat na oras para makapaghanda. At ngayon nakuha ko na ang lahat ng kailangan ko. Hinding-hindi niyo na ako matatalo. Pagkasambit niya ng mga katagang yan, bigla niyang kinagat ang kanyang daliri at sa pagtulo ng dugo niya sa lupa, umahon ang isang nilalang na gawa sa purong kalansay at binabalot ng matinding kadiliman. Nakagapos sa mga tanikala ang kamay nito, tapos kapansin-pansin ng mga pakpak nito na may hahalin tulad mo sa pakpak ng uwak. Pagatungal ng nilalang na yon, lahat ng sangkot sa digmaan, hindi maiwasang makaramdam ng matinding pagkasindak. Bahagyaring naantala ang nangyayaring kaguluhan bago ito ipinagpatuloy ng kanyang mga kasamahan. Ilang minuto pa ang lumipas, nagsimula na ring sumugod ang nilalang na kanyang tinawag kasabay ng pagsunod niya sa likuran nito. Nang masipat naman yon ng mga gabunan, buong puwersa naman itong sumugod papalapit. Ngunit pagharap nila rito, napansin nila na hindi nila yon kayang wasakin. Bukod sa purong kadiliman nito, kahit pagpuputulin nila ang buto nito, kusa yung naibabalik ng nilalang na yon. Ubutin yun ng lakas, kaya ang gabunang nahuhuli nito, hindi na nakakaligtas. Nang mapagtanto naman yun ni Kado, dali-dali niyang nilapitan ang mga napaslang para kunin ang mga puso nito. Nang makain na niya ang lahat ng puso ng mga pumanaw, dito niya na pinabalik sa kailaliman ng lupa ang nilalang na kanyang tinawag. Matapos niya itong gawin, nagulat ang 4 na natitirang gabunan. Bagaman hindi ito makapaniwala, nagdulot ito ng matinding pagkainsulto sa panig nila. Ayon sa mga ito, isang katangahanang pagbawi niya sa nilalang na yon. At dahil sa ginawa niya, hindi siya magtatagumpay na tapusin ang mga nasimulan niya. Nang marinig niya ang sinabi nito, di niya maiwasang tumawa kasabay ng pagsagot niya rito ng, Malayo ang pagitan ng ating mga bertud. Huwag niyong mamaliitin ang kapangyarihan ng inyong angkan. Walang hanggan ang pag-unlad nito. At ngayong naihanda ko na ang mga preparasyon, hinding-hindi niyo na talaga ako matatalo. Pagkasambit niya ng mga kataga, dito na nagpatuloy ang kanilang laban. Yung 4 buong lakas siyang pinagtulungan, ngunit sa bandang huli, wala rin yung nagawa kundi ang mamatay sa kanyang mga kamay. Paghugot niya ng puso nito, agad naman niya yung kinain habang tinitingnan ng 4 na labi ng mga gabunan. Matapos ang nangyaring digmaan, naging abala ang mga kasama niya sa pagliligpit ng mga labi. Marami ang nalungkot sa mga nangyari, ngunit marami rin ang natuwa dahil sa kanilang tagumpay. Magmula noon pinuno, mas lalong umangat ang posisyon ni Kado pagdating sa lihim na aral ng kaliwa. Hindi na rin siya sinalakay ng angkanang nagmamay-ari ng bertud dahil sa nakumpirma na nila na alam na ni Kado ang tungkol sa totoong abilidad nito na walang hanggang pag-unlad. Kaya naman hindi na rin nakakapagtaka para sa mga nakikinig kung bakit siya binansagan na si Kado, ang kinakatakutang tao sa buong Lavezares, Samar.